Hello again mga kamuha-muha, Maynard Escari po para sa ating menu espesyal. Kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutan mag-like, comment, subscribe, and click the bell para sa susunod kong video ay ma-notify kayo and share. At follow nyo na rin po ako sa aking Facebook account, Maynard Escari. At kung meron po kayong TikTok, Maynard Escari 143, follow nyo po ako. And FB page and Instagram, Chef Drangnen. Para sa mga latest update ko ng aking upload video, ay lagi kayong nakaantabay sa aking mga bagong recipe at sa aking mga bagong video.
Menu Special by Maynard Escare. Thanks for watching. Like, subscribe, comment, and share.